Hey guys, I'm cooking today. Samahan mo ako sa aking pagluto ng presko gulay galing ng garden ng kaibigan namin dito sa Amerika. Thank you, Sonia. Fresh in the garden, organic tomato, egg, organic, fresh galing sa poultry. Ang ampalaya, okra, at saka green pepper. Organic talaga, walang fertilizer. Ang recipe natin ngayon ay egg with ampalaya, vegetable recipe. I'm cooking organic vegetable. Thank you for this fresh na gulay na binigay mo sa amin, Sonia.